Upat ka mga cast sa Maria Clara at Ibarra nga nakisinulog sa Cebu, nagpakilig ug nagpahugyaw sa libuan nila ka mga fans nga nihugop sa mall show. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Puno kining open space sa The Terraces Ayala Mall sa dakbayan sa Subo sa mga tao nga halos way hunong ang pagsyagit sa mga ngan sa ilang giidolo nga cast sa Maria Clara at Ibarra. Mas ni grabe ang syagit sa dihang unang nigawa sa stage, si David Licauco, ang nagdala sa karakter nga Fidel. Halos kununitan sa iyang mga fans si David sa dihang niduol siya kanila. Mas napuno pa gyud sa kilig at tulna sa pag-games. Happy! I love you, David! Car! Ha? Yes! Complete! O, pero medyo nag-aadlaw. Ari sa cellphone. Tanaw ni David Licauco! Naglagot man sa karakter ni Padre Salve apan sa dihang nigawa si Juancho Trevino nga susama og nang harana. Wa mapugni sa mga fans ang pagsyagit og pagpahulagway sa ilang idolo. Og wa usab nagpaulahi ang mga fans ni Andrea Torres nga maoy nagdala sa papel nga si Sisa sa dihang game kini nga nakigduet uban sa iyang fan. Party mode sab ang gihatag nga vibes ni Maria Clara, ang the only Asia's limitless star, Julian San Jose. Ang Maria Clara at Ibarra stars nakadawat og nagkadiyang gifts gikan sa ilang mga fans. Apan alang sa mga fans, dakong regalo na ning pagsaulog sa sinulog ang pagduaw og paglingaw kanila sa ilang mga giidolo. Mapasalamaton ng Maria Clara at Ibarra stars sa init kaayo nga pagdawat sa mga sugbuanon kanila. Nagulat ako syempre kasi it's my first time here in Cebu and ganun yung reception nila sa amin. It just means to show na marami talagang naging fans at maraming natuwa sa show namin. So yeah, I'm just really grateful and I can't wait to go back here in Cebu. Heartwarming. Syempre, it's been a long time since ako personally lumabas and did an event like this. So nakaka-warm at nakaka-emotional because nakikita natin yung mga people up close din. Siyempre very happy kami na nagkaroon kami ng chance na pumunta dito. Ito ang first mall show ng Maria Clara at Ibarra and super happy kami na at least personally kami makapag-thank you sa kanila. So happy kami kasi first time din namin nag-mall show together with the cast. Kaya, of course, napapasalamat kami. Sobrang grateful namin sa lahat ng pagmamahal at suporta na binibigay nila sa amin and of course sa show. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.